Hello guys! So for today, we're going to cook, lechon flakes. Mga tira-tirang lechon. Ay, magluluto tayo ngayon ng lechon flakes. So unang gagawin is, shred muna natin yung, shred muna natin yung meat ng lechon. So may timpla na to, so hindi na natin kailangan timplahan. Maliban na lang kung medyo matabang yung lechon nyo. Ayan. Ganito lang gagawin. Yan. Shred mo lang siya. Masarap to siya malutong pagkatapos mong lutuin. Wow! So after this, iprituhin na natin siya. Ilagay na natin siya. Talistik. Na natin yung apoy. So, ayan, kapag ganyan na siya ka-brown, pwede na lang hanguin. Okay na to. Ito na ang finished product.